Hello mga kapiks, for today's video ay magsishare lang po ako ng napakasimpleng tip kung mangyari ito sa aircon ninyo. Kagaya nitong nasa likod ko, ang problema niya ay nag-leak na sa loob, may water leak na, bumabalik na po. Ibig sabihin po nun, barado po yung drainage natin, itong drain ng aircon. So ang gagawin po natin, i-check lang natin sa yung drain natin, drain pipe, kung dapat i-make sure natin na yung dulo ng tubo natin ay hindi nakasayad sa lupa. Kasi in case na ma-choke yan, mapuno na ng tubig, automatic, magbabalik na po yung tubig. Kailangan po nakaangat siya ng konting-konti para hindi po na-choke yung pipe natin. Kung wala namang pipe, kadalasan po nakakabara dyan ay itong mga gamo-gamo. Yung gamo-gamong pumapasok at namamatay, siya pong babara sa ating drain line. Kasama na po yung mga dumi. So, special mention ko lang sa mga katrabaho ko dito sa maintenance. Bale, maintenance po ako ng isang ospital. Shout out kay kay Nico Olagera, W po sa ER, Juni Gesta, tapos kay Sadyasa. IW po sa ER. Ang gagawin nyo lang kapag ganitong may problema tayo dito, iikot lang po tayo dito sa likod ng aircon. Bali, andito po ako ngayon sa canopy ng isang third floor. Ayan, medyo delikado po dito, kaya konting ingat lang tayo dito ha. Ang gagawin lang natin ay tatanggalin po natin itong mga nakabara dito sa drain line. Kasi di ba, may case tayo na bedridden talaga yung pasyente, at kung punuan, wala tayong malilipatan, kumbaga hindi tayo free para gumawa sa loob, medyo delikado. Kaya ang gagawin natin, ang pinakamadaling solusyon ay umikot na lang tayo dito sa likod at tanggalin itong mga nakabara sa drain para hindi na po babaha dun sa likod. So ganun lang po ang pinaka-technique po dito. Ayan, kung mapapansin po natin, may barado na po talaga yung drain. Ayan, hindi na po makalabas yung tubig. At kung mapapansin nyo po dito, ayan, umaapaw na yung tubig dito. Ganon din dito sa ating papunta sa drain line, barado na rin. Ayan, kaya yung tubig natin ay bumabalik na sa loob. Ayan. Ayan, madaming tubig na hindi nakakalabas. Kaya makikita naman dito sa side na marka ng tilamsik ng tubig. Ayan, nagmantsa na siya. Kaya ang gagawin natin, sundutin lang natin yung drainage para makadiretso yung tubig. Ayun, napakaraming tubig. Yan lang po ang kadalasang naging problema kapag barado sa loob. Ito po yung pinakamabilis na remedyo. Dahil hindi naman natin magagawang maklining ito ngayon, so gawan lang muna natin ang paraan para hindi po baba doon sa loob. At least lumalabas na po yung tubig. Minsan kapag hindi nadadala sa hindi pa rin lumalabas, medyo galaw-galawin lang natin to para lumabas yung mga baradong nakakabarang gel. So gagamit lang tayo dito ng alambre para madala natin yung mga dumi. Yun. So napakaraming dumi po na bumabara. Ayan. So makita lang natin na dire-diretso na yung labas ng tubig dito. Okay na po yan. So ganun lang po kadali ang pag remedyo nito. So thanks for watching. Bye bye.